Sige. Okay, okay na. Oh, ready? Ha? Ready? Kaya libutan naman. O saan na? Ha? Dara, may kaya ka no? Ingatin ko pa siyang Sige, sige, sige. Video maya mo, may kaya ni. Pa? Atin ko po. May kaya ni. Atin ko pa siyang video eh. Oh, Kagana na yung video kanyan. ready? Kagana na yung video. Ready? Yan, select ko dyan. Ay, ko. Hali ko. Oops. Kaya kayo, may ko Ali, check yan. Okay. Nangyari pa. O sige. Kailan kayo Yan. libutan? Okay. Nung panayon kayo, sa mas na niya. Anji, may kaya, di ba? Oo, sige, ako Shipping, sali, shipping lang may... Ayan, sige. Ay, makananong. Kini ka mo naman, mas kimot-kimot na niya sa bag mo. Alamay mo na ako sa... Oo. Eh, bali mo lang ba mo ni? Magsaya ko, magsaya. Oh, ready? Ready? Meron pa, meron pa. Oh, dyan. Oh, kayo. Ay. Kagana niya. Ayan. Kini ka shipping na niya ni. Okay, Yung sing-sing, netong yang timpukan, ama na itim, higindong ibatan, sa kakeng sino, inetong araban, mewalaya itim, eko kamalayan, ingsukaling lugko, susugduking banwa, di kurus kong gaban, mamuning lamesa, ninumang manakit, kingsing-sing kong mana, kalulong puso ko, manginuya kaya. Lalo yan. Ano ko?